welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang at napadaan ka sa channel ko, click mo lang yung subscribe button pati notification bell para lagi kang updated sa mga new vlogs ko. Meron pong unexpected na pangyayari sa aking buhay, mga katropa. Kasi sa hindi po inaasahang pagkakataon, si Paprika po ay nabuntis. Nabuntis po ni Cinnamon si Paprika. Dahil na rin sa pagiging irresponsable ko, dahil nakalimutan ko po na hindi pala nakalock yung cage dahil nagpasok ako ng tubig. Noong time po na yon ay hit si Paprika. Kaya ayun, nangyari yung hindi na nga inaasahang mangyari. May mga bagay talaga at pagkakataon na hindi natin sinasadya at hindi inaasahan na mangyayari. Blessing din po ito kasi magkakaroon ako ng apo. Excited na nga ako. Mixed emotion kasi syempre hindi naman po biro ang mag-uwi ng 4 babies sa Pilipinas. Nandyan na wala tayong magagawa. Kailangan na lang nating tanggapin at i-celebrate dahil yan po ay kauna-unahang apo ko. Kauna-unahan talaga na anak din ni Paprika. Ito na po yung nipples ni Paprika. Parang may papalabas na po siyang gatas. Ayan, namamaga na talaga. Tsaka humuhulma na talaga yung tiyan niya, oh. 3 days later. Ipapa-ultrasound namin si Paprika para malaman namin kung ilan talaga yung kanyang babies. Para syempre, mapaghandaan ko rin, diba? Kasi hindi naman biro yung pamasahe. Hindi biro yung mga documents. Hindi biro yung kahit nga pa-vaccine, eh. Magkano rin yun, diba? Microchip at iba pa. Kaya gusto kong paghandaan lahat kasi malapit na yung uwi namin. Next year na po yun, February 2023. Maximum ng May, pero yun na po yung pinaka-last. Hindi ko pa talaga inaasahan na ito nga, nabuntis pa si Paprika. Kaya ayun, kailangan kong malaman. Kaya hindi na ako makapag-antay na manganak muna siya. Gusto ko na talagang malaman kung ilan yung maging babies niya. Kaya ipapa-ultrasound namin siya. Many minutes later. Yan, dito na sa Zoo Care. Nakapasok na kami dito sa loob, tsaka tinawag na yung number namin. Dito kami. Yan. Mga katropa, sa mga makakanood nito, nandito po kami sa Zoo Care, pero palagi kami nagpupunta kay Dr. Asma. Kasi siya talaga yung trusted na doktor ng mga babies ko. Ayun, meron pa siyang customer, kaya kahit vacant yung ibang doktor dito, inaantay talaga namin kay Dr. Asma. A few minutes later. Yan na, preparing na for ultrasound ni Paprika. Naihi si Paprika sa takot. Ayan, baby! May itim-itim sa dede ni Paprika pero normal lang daw yan, sabi ni Doc. Oh my God, Paprika! The ultrasound! May isang baby na daw. 1 baby. Oh, 2 baby. Oh my God. too, baby. See, he's moving. This one. I will show you the heart. Good girl. This is the heart. See? It's beating. Ah. The kitten. See, the other one is moving. Wala, yung isang cat po nagmo-moving. Oh, ito moving siya. This one also moving. Oh my God. It's a heart of another baby. Beating. Here too. Okay. From 4 to 5. Oh my God! Child only 4. Good girl, Paprika. Okay. Vitamin D with calcium. So I will give quarter tablet with food for 10 days. For 10 days. Thank you for watching mga katropa at maraming salamat kasi sinamahan nyo kami sa clinic, sa journey ng pagbubuntis ni Paprika. Ayun na nga sabi ni Doc, 4 to 5 babies daw yung pwedeng mailabas ni Paprika. Eh, ina-expect ko kasi sa, pag may breed yung cat, diba? Mostly, dalawa lang, tatlo, konti lang. Sabi ko nga kay Doc Asma, diba pag may breed konti lang, hindi daw minsan daw talaga nag-aanak ng marami. Si Paprika na timingan pa sa first baby niya. Ay marami talaga. Kaya ayon. So, wala na tayong magagawa. Andiyan na. Blessing yan. Mga apo ko yan. Kaya, iuuwi ko na rin sila sa Pilipinas. Diyos ko, ilang pusa yung iuuwi ko. Ngayon pa lang po, sa mga makakanood nito, kung meron pong gustong tumulong sa akin para maging travel buddy ko next year, sana po maging bukas yung puso ninyo para sa babies ko. Kasi sa loob ng isang taon, 3 lang po ang pwedeng maiuwi ng isang cat owner. The rest, pwede na po yan i-travel buddy. So, mga kailangan po talaga ako ng travel buddy dahil ilan po yung cats ko. Pag gusto po ninyong pumunta sa Zoo Care at gusto ninyong itry, highly recommended po si Doc Asma. Ang schedule po nila is 9 to 1 ng umaga. So, nandun na kami ng 8:30 sa clinic kasi kailangan mong kumuha ng number kasi pagka dumating kami doon ng saktong 9, malamang pang number 20 kami. So, dumating kami ng 8:30, nasa number 5 kami kaya mabilis lang kami natapos. Kaya kung ako sa inyo, pag plano nyo talagang pumunta doon, agahan ninyo bago pa mag-open yung shop kasi habang close pa sila, kumukuha na sila ng number sa patient kung pang ilan kayo para pagdating sa loob, nakaano na siya, nakaayos na siya, pulido na, by numbering na lang. 15 kD po ang ultrasound. Kung gusto ninyong malaman at excited na talaga kayo malaman kung ilan yung magiging apo ninyo, 15 kD po yon. Thank you for watching mga katropa. Ingat kayo palagi. Always remember, think positive and be positive. Bye!